What a view. Yeah. So, yan. Bumisita lang ako dito. Ganda lang kasi dito. Kita yung view. Ayosan ko lang yung camera. Yan. So what's up? Good day sa inyo mga sir, mga immortal. And today is another day to vlog. So bumisita lang ako saglit dito sa may ano, sa view. So ikaw na nagtanong kung bakit gumagalaw-galaw tong ano ko, yung side mirror ko, dahil sa vibration. Oo, sa vibration ni Amaru. So today is another day to vlog nga. So on the way tayo ngayon, papunta tayo kay nila Megoy Motor Shop. Yes sir. So ano gagawin natin doon? So may ako nasasabihin. Bago ang lahat, ipasok ang intro. Brr. So itong daan na to, ito yung daan papuntang ano, Baluarte 955. So dito dumadaan yung mga malulupit na mga riders ng Baluarte, sina Motopopsy at yung mga iba pang mga motovlogger. Ayan. So sa naririnig ninyo, may ano pa nga, may backfire pa nga si Amaru, no? So hindi na katulad nung dati. Salamat dun sa ano, sa mekaniko ng Rusi Lapasan chapter. So salamat sa mekaniko, no, ng Rusi Lapasan branch, kasi tinono niya si ano, si Amaru. Yeah. So sad to say nga, yung carb ni Amaru is hindi bagay sa spark plug niya, which is yung stock na spark plug ng Rusi Neptune, yung maliit lang, yung pang 110 daw yun eh. Pwede papalitan natin, no, yung spark plug. And try natin kung kaya ng budget natin yung Iridium spark plug. What a view, man. Yan, no? Yan yun naman yan. Oh. Oh. Hindi nyo nakikita siguro, no? Yan, no? So magpapalit tayo ng spark plug ngayon, and tignan natin kung ano yung performance, ano yung pinagkaiba sa stock na spark plug. So ito yung magiging combination ng YCR 24mm carb at Iridium spark plug. Tignan natin kung kaya sa budget natin yung Iridium. Kaya na pulubi itong vlogger na to eh. So wag nyo na skip yung ano, no, yung ad. Huwag niyo skip yung ad para may pambili tayo ng pang-upgrades kay Amaru. So, joke lang. So, tara. Ayan, titatanong na rin natin, no, yung pinapasuyo ni Pops G2 sa atin na ano, na engine breather daw. Engine or oil breather ba? Katulad ng nilagay ko kay Amaru, which is wala namang silbi kasi tinakman ko rin yung butas. Ginawa ko na siyang parang design. So itatanong na rin natin, no, kung magkano yung presyo ng ganon. And sa mga nagtatanong kung para saan yan, ang purpose kasi yan guys, kapag naglo-long ride ka, binubugan niya yung init ng makina mo sa loob na nagkakos ng overheat. Yan yung ano eh, kadalasan kapag hindi mo nilagyan ng ganyan tapos nag long ride ka, lalo pat all stock ka, yung motor mo Rusi all stock, eh mag overheat talaga yan, lalo pat walang ano, wala pang tawag dito, walang oil cooler. So sana, no, kahit minsan naman makasabay tayo sa mga ano, sa mga riders ng Baluarte, kahit isa man lang. Dalawa lang naman yung ano ko eh, yung pinakakilala ko talaga doon. Si Green Lantern, si Motopopsy, tsaka si Madam King Ganda. Sila lang yung tatlo. Tatlo lang yung kilala ko eh. Correction. So tatlo pala yung kilala ko. So hope soon makilala natin sila, no? Ma-meet natin sila. And may introduce natin sa kanila si ano, si Amaru. Singitan, kamotehan. Ahay. So, kaya na sila. Alright. What's up, vlog? What's up, vlog? Oh, sana. Wala pa ba? Una ko pa print. Nanatin yung Iridium ba? Nga A7TC? A7TC. Iridium nga spark plug. A7TC ang kuan niya. A7? TC. Eh? Oh, pila ni siya? 60. 60. Alright. 260 na? 260? Ako lang kanon na kay pakita man na sang kauban. Ani, 260. Salamat. Alright. Thanks. Yeah, so uwi muna ako ng bahay kasi ikakabit ko muna to. And ayun nga, so yung oil breather, engine breather pala, 260 siya sa Megoy Motor Shop. And ayun, sa mga gustong bumili, visit lang kayo sa page nila. Ayan, nilalagay ko sa screen. So cut ko muna yung video. Balikan ko kayo mamaya. Okay. So testing. Test natin. So napalitan ko na, no. Okay, nagba-backfire pa rin siya. So nagba-backfire pa rin siya. Pero yung hatak, no, yung hatak niya, yung vibration, nakakapanibago kasi ano, hindi siya masyado ma-vibrate to. Hindi na siya masyado ma-vibrate. Ewan ko kung bakit na, pero hindi siya na-vibrate. Hindi katulad nung ano, nung yung stock niyang spark plug kasi ano, masyado ma-vibrate kapag pumatak na na 60 plus yung third gear mo. Ramdam mo na yung vibrate niya. Pero ngayon, sa Iridium spark plug na to, hindi na siya na ano, hindi siya yung vibrate na mararamdaman mo talaga, yung parang nakakakilit eh. Ano ba? So hindi na siya malakas mag-vibrate. Yun. So 80 kilometers 80 kph yung third gear ko. Ayoko nang pigain. Grabe. Good thing nagpalit ako ng spark plug. So dagdag lakas na naman no? Dagdag lakas. So ayun, good thing na nagpalit ako kasi yung speed ng third gear niya umangat, and then yung vibration nabawasan. Kaya pa eh. Kaya pa inainti yung third gear eh. Ayaw. Kawawa lang yung makina eh. Grabe boy. Grabe halimaw. Ayoko na. So para sa mga nagtatanong na kung paano maalis yung vibration ng Neptune nyo, try nyo magpalit ng Iridium spark plug. So yun lang yung may papayo ko no. So yung setup ni Amaru ngayon is YCR 24mm carb. So nakuha ko na yung formula kung paanong piga na hindi siya magbabackfire. Yun, may ano siya eh, kumbaga may secret technique siya eh. So goodbye backfire. So dahil na rin siguro nagpalit ako ng spark plug, kaya hindi na siya nagba-backfire katulad kanina. Sinagad ko yung third gear niya ng hindi pala sagad. So yung third gear niya umabot ng 81, 82, 83. So kaya niya pang gawing 90 yon. Third gear yun guys ha. Imagine. Wala pa ako ibang nilagay dito kundi Iridium spark plug, tapos 24mm na carb, then sprocket combination 1534. Hindi ako nagkakamali ha, yung nasa back kasi niya, yung nasa likod na sprocket kasi niya, yan yung stock pa na sprocket ng Rusi Neptune. Yung iniba ko lang is yung sa engine, pinalitan ko ng 15 feet para mabawasan din yung vibration. So ikaw kung nagtatanong ka rin kung paano mawala yung vibration mo, vibration ng motor mo pala, so magpalit ka ng 15 feet, then palitan mo ng Iridium spark plug. Tapos palitan mo rin ng carb kung may pera ka. Pero I suggest na wag ka na magpalit ng carb kasi mahirap hanapin yung timpla. Kung timplado na yung carburetor mo, wag ka na magpalit. I suggest yung palitan mo na lang is yung spark plug, Iridium spark plug, palitan mo, then magdagdag ka ng isang teeth. Yun lang. So yun lang yung may papayo ko. Grabe. So saan na ba ako pupunta? Mayroon dito. Bakit ang traffic? Grabe. Di ako makapaniwala boy. Grabe. Gusto ko siya isagad ng tiga. Gusto ko yung 90. Kayang-kaya kasi yung spark plug niya is Iridium na. And pansin ko rin, yung Iridium spark plug, mas maliit yung parang pin niya kesa dun sa normal na spark plug ng Rusi Neptune, yung stock niyang spark plug. So dahil din na rin siguro nung spark plug, maliit yung pin kaya mas mabilis mag yung kuryente niya. So nakita nyo naman kanina yung spark plug na stock ni Amaru, sunog na sunog, itim na itim. So dahil 24mm yung gamit kong carburetor, yung gas na pinoproduce ng carburetor ko hindi kaya sunugin nung regular spark plug, which is yung stock na spark plug ng Rusi Neptune natin. So if magpapalit ka ng carburetor, I suggest magpalit ka na rin ng spark plug. Huwag ka na magpalit ng ano, ng high tension wire. Wala na, no need na yon. So yung palitan mo na lang is yung spark plug kapag nagpapalit ka ng carburetor. Or kahit hindi ka magpalit ng carburetor, palitan mo yung spark plug mo, then see the difference. Grabe. Kung nakaabot ka pa sa puntong to, no? Kung nakaabot ka pa sa puntong to, baka pwede mo namang i-subscribe yung channel ko. So mag-subscribe ka na sa channel ko and hit the notification bell para updated ka sa mga susunod para ating mga vlogs. Yes sir! There we go again, the 80 km/h. Million fans around the world! Salamat ha! Salamat ha! Salamat ha! Ay, pwede na pala ikaw lumabas. km/h, third gear. Ah, pagpasensya nyo na yung tawa ko. Ay, naku po. Paano ba kaya yung fourth gear nito? Oh my god. So ayan nga, ah, maraming salamat sa panunood and hit the notification bell kapag nag-subscribe ka sa channel ko para lagi kang updated sa mga susunod pa nating mga good news at sa mga modification na gagawin pa natin at sa mga journey pang darating sa buong buhay natin. Yan. Oh, na-reach ko yung 90 guys. 30 gear. Noon yung 90 km/h ko ano lang yun eh, fourth gear ko eh. Wala akong masabi. So that's it for now. Wow! Tangmong pamilya na lang. And make every journey count. Bye-bye!